1 like. Oh, may nagkikita 1 viewers. 1 viewer, 1 viewer. Sino kaya yan? Yan. Nakatutok lang sa father. 2 viewer. Ayan, shout out. Shout out sa dalawang nanonood dyan. Ayan. Dito lang ako sa gilid. Gilid. Oh, ganda ko. Pababati ko to. I-mute ko na lang. Mute. Wait lang, naka-mute ako. Hindi ko nababasa comment. Wait lang, may nag-comment pala. Ayan. May nag-comment pala dito. Wala ako nababasa. Binuksan ko yung isang cellphone ko. Yan, may nabasa na ako. Tamsak dan host, good evening. Ayan, hello. Rim. Sir. Matagal ako hindi nakapasok sa live mo. Oo, busy ka. So, bukas, wala kang ano. So, bukas, di ka busy. Ay, hindi. Sa linggo ka lang pala, ano. Di ba, sa linggo ka lang pala hindi busy. Buong araw, may trabaho ka pala. Sa linggo pala yun, sa linggo. Ano, di ka pa, magla-live ka rin ba? Di ka nagla-live, di ka na nag-live. Ba't di ka na nag-live? Di na kita nag-live. Ano rin ako, hindi ako masyado nagbubukas ng aking ano. Hindi ako masyado nagbubukas ngayon ng aking YT. May trabaho pa bukas. Sa linggo lang yun, no? Sa linggo buong araw. Yan, uy, salamat sa pagpasok sa live ko. Paharangan mo ako. Huwag mo skip harang natin dyan. Ay, nakaano lang, dito lang ako, nakatutok lang sa sa cortina. Kasi late na ako nag-live. Nag-charge pa kasi ako. Nag-charge pa ako, late na ako nakapag-live. So alas 10 na pala yung oras. Pero sabi ko silent live ko na lang muna kasi ilang araw hindi ako nakapag-live, kahapon hindi. Kanina lang ako naka-live update lang ako kanina. Ay, kanina lang ba? Ay, hindi ko nakita, di nag-notif sa akin. Pagbukas ko ngayon, di ko naman tinignan lahat. Yung nag-notif, di ko siya chinek. Ang dami-dami kasi. Tapos, diretso na lang ako live kasi katatapos ko lang mag-charge. Tapos, nag-live update na ako agad-agad. Late na yung oras. 10:56, pero okay lang yan. Kahit maka isang oras at kalahati, pwede na yun. Isa-silent ko lang naman siya. Mamaya pag walang tao dyan, wala akong kausap. Iwanan ko yung live ko. Diba?
Siyempre, wala akong makausap. Sino yung pangalawa natin dyan na nagnonood? Ayan, labas naman kayo dyan para may kausap naman ako. Hoy, pagpatunto, tukar! Nakibabati! Mababati! Parang Sunday yata yung last live ko. Hindi ko naman. Sunday nga! Sunday. Oo, Sunday yun, nag-live ka. Nag-live ako, tapos nag-live ka ng, ano, ano yun, hapon, di ba? Nag-live ka ng gabi, nung Sunday yun. Nakapasok ako sa live mo. Yun na yung last ko na, ano, nung Sunday. Tapos, syempre sa Lunes may pasok ka na hanggang bukas. Bukas sa Sunday ka ulit makakapag-live ng mahaba-haba. Ako kahapon, di ako nakapag-live kahapon, kagabi, kahapon hindi. Na-busy, nakalimutan na mag-live. Update lang din ako. Pinalo na ni Lolo ang W. Pinalo na? Bakit? Ilan na lang yung WH mo? Pinalo pa? 800, di ba? Ilan ba yung WH mo? 800 yun, no? 800? Di ba sabi mo 800, tapos may nag-play naman sa'yo? Ba't napalo? May nag-play sa'yo, di ba? Di ba na may nag-play? Wait lang, dalhin ko yung wait lang ha, ano ko lang, yung cellphone ko kasi, ano, mag-aano ako. Ilipat ko lang. Yan. Nakahiga. Lipat ko lang dito. Ay, nakikita pala yung ano namin. Wait lang. Nakikita pala yung higaan. 900 plus na ngayon. Kinunan kasi ako, hindi ako naka-live. Ganun pala yun pag ano, pag hindi nagiging active ba. Kanina to nga stool. Para may gaano ka di. Kasi pag ganyan ko, nagkikita para na sige. Okay lang, ganyan na lang. Ito na. Wait lang, ganyan ko na lang. Yan, para ganyan lang yung nakikita. Kasi, magtutupi. Ayan, magtutupi kasi ako ng mga damit. Ayan, dito dyan na lang. Magtutupi kasi ako ng mga damit to. O, dyan na lang pala. Para may design naman. Kinunan kasi ako, hindi ako nakalag. Ganun ba yun? O, kahit nag-upload. Oo, kahit nag-upload ako araw-araw, nag-short, kinunan pa rin. Bakit ano, kinukuha ang WH? Nababawasan pala ang WH. Ganun ba yun? Tutupi ako ng damit. Di ba may nag-flip naman sa'yo? Paano yun, ano, paano makukuha na ng WH ka? Pag hindi ka nag-upload, ganun ba yun? Kailangan ba, ano, lagi nag-upload? Natupi ko na mga bago. Natutupi. Oo, kahit nag-upload ako araw-araw. 2 million viewers. Sino ba yung isa dyan na nanonood? Shoutout sa iyo. So, dito lang ako, babasahin ko lang ha. Dito lang ako, di ako papakita. Nagtutupi ako ng damit. Naka 41 minutes na ako. Puti na lang pumasok ka. May usap ako dito. Dati ba nung nung unang pumasok ka sa live ko, ilan ba yung WH mo? Di ba sabi mo nag-free sa'yo sa ibang bansa? Ilan ba yung nag-download na WH sa'yo? Dati 800 ba? 800 ka ba or 500? Di ba may tumutulong sa'yo na na play sa'yo na taga USA? Pero parang ganun pa rin naman, no? Kahit may nag-play.
ano, ibang bansa. Kailangan lagi ka mag-upload siguro araw-araw. Baka kailangan lagi mag-upload araw-araw para hindi kinakain ni Lolo. Sayang naman yung mga ano natin, sayang naman yung WH. Oo, pumasok minsan 20 plus or 30 plus pero bawasan niya ng minsan 13, 8 minsan. Laki din nagbawas. Baka ano yun. Ay baka nadidetect kasi. Baka nadidetect siguro no. Sa tingin ko lang baka nadidetect. Kasi baka na alam niya na ano na may nanonood sa'yo lagi, isang ano lang ba, parang isang iPic lang, baka ganun yun, baka alam na may nag-play parang ganun, kaya binabawasan ang laki ng bawas, 13 or 8. Kailangan lagi ka na lang mag-upload araw-araw. Pero kung busy ka naman, di ka naman makakapag-video. Pati pala banana, pati pala WH nagbabawas. Pero sabi nila, ibalik rin daw yun kapag palagi. O di magpalagi active ka. O di mag-active ka lagi para ibalik niya. Ang gulo pala ulo ni Lolo. Ang gulo pala ng ulo ni Lolo Whitey. Ano ba yan? Bakit niya kukunin tapos pag mag-active babalik na naman? Ano yun? Baka siguro kasi may nag-play sa'yo kaya dapat laging kang active para hindi yata mahalata yun. Diba? Kailangan siguro lagi active kasi may nag-play para hindi siguro mahalata kasi pag siguro pag hindi ka active dito, hindi active sa YT tapos may nag-play sa'yo, baka yun napapansin ni Lolo YT. Syempre diba baka magtatakas siya na ang lumalaki yung WH mo tapos hindi naman active, diba? Hindi active tapos lumalaki yung WH, diba? Baka oo nga, kaya nga ang gulo nga niya. Ang gulo nga ni Lolo White, syempre, diba? Tapos babawasan pag kinakain WH, tapos pag naging active babalik na naman. Ang gulo niya. Magulo nga. Di bawasan niya na lang. Diba? Gulo-gulo ng otak ni Lolo White diba? Magulo nga siya. Pag ibibigay niya, dapat bigay niya na. Hindi niya na kukunin pa dyan. $2 million. Sino yung isa? Pawala-wala yung isa, sulpot-sulpot. Sino ba yung isa dyan na nandyan lang? Hindi naman wala namang comment. Hindi nagko-comment. Palabas ngayon, wala na naman. Parang labas-pasok lang ba? Wala nagko-comment sa live. Ako puro puro update lang muna. Hanggang sa dumami yung manonood sa live. Habang wala pa siya nanonood sa live. So ganito lang muna tayo. Saka na lang ako magpapakita. Pag madami na manonood. Tatago lang muna ako. Tatago ako sa bula. Siguro malaman din niya kung may nag-play tulad ngayon 3 nagsabay nag-play. Kaya nga siguro kaya ganun. Diba? Kasi kung wala naman nag-play, hindi naman yun nagbabawas. Siguro nadidetect niya na may nag-play sa'yo. Diba? Matalino din si Lolo Whitey kaya. Siguro nadidetect niya yun na may nag-play sa'yo. May nag-play sa'yo, no? May nag-play sa'yo, tapos
ano yun, madami, ilang browser, diba? Baka ganun yun. Hindi tulad kasi pag talagang yung mga nanonood sa atin ay mga ano talaga, organic na mga viewers. Hindi pa ulit-ulit yung pag-play. Alam mo yun, yung hindi pa ulit-ulit yung video. Kasi pag may nag-play lang sa atin ng WH, paulit-ulit lang yung play yung mga video natin. Hindi tulad yung ano talaga, organic talaga siya. Maganda talaga yung WH pag organic yung nanonood. Diba? Bigla siya nataas talaga. Kaya siguro pag may nag-play sa atin na from WH, nadiditik niya siguro yun. Kaya nagbabawas din yun. Matalino din si Lolo Whitey. Matalino siya. Hindi siya napaisa. Hindi siya may isahan. Kaya kailangan lagi ka rin active. Kasi may nag-play sa'yo, kaya dapat yata active ka lagi. Para hindi mapansin ni Lolo. Diba? Para hindi mapansin, may nag-play sa'yo. Diba? Active ka, hindi niya mahalata. Hindi mahalata na ano, wala ka na yung WH. Matalino si Lolo Whitey kasi. Pero lagi ka nangingisda. O nadagdagan na ba yung banana mo? Ngayon ka lang ba nag-active or ano? Ngayon ka lang nag-active ngayong araw or araw-araw? Pag hindi ka busy. Kahapon din naman ako nag-live. Ilang araw ba? Kahapon wala akong live ng isang araw. Wala yata. Kalimutan ko. Sa nakakalimutan ko mag-live. Busy din kasi. Ikaw, pwede ka naman i-silent live mo na lang. Yung ano mo. Di ba yung cellphone mo, silent live mo habang nagtatrabaho ka? Iwan mo. Ay, wala nga pala, ano, hindi pala sa silent live, wala ka palang, ano, wala ka palang internet. Gana kung may internet ka dun sa trabahoan mo, sa silent live mo lang yun. Habang may ginagawa ka, di ba? Ako mamaya pag ano. Ako kung hindi ka pumasok, naka-silent siguro. Ako ngayon. Kung hindi ka pumasok sa live, naka-silent ako. Syempre wala akong kausap. Sino ba yung kakausapin ko dito sa live? Walang tao yung. So sa silent ko lang, bahala na lang kung may pumasok dyan o wala. Mag-comment sila or ano. Diba? Iiwan ko lang yung live ko. Basta makapag-live ako, okay na yun. Kasi di ako nakakapag-upload ng mga video. Kaya live na lang. Hindi ko natin tinukan yung banana ko, pero minsan nagpipagdikita naman ako. Malaki na naman yung banana mo. Oh, yung banana mo okay na yan kasi malaki na yung banana mo. Diba mas nasa 2, ano ka na, 2.4 ka na yata. Laki na yung banana. WH na lang ang tutukan mo. Umaasa lang ako sa mga short video ko. Makakuha rin ako ng banana. Madami nagdidikit sa ano. Madami din nagdidikit sa short video. Diba? Kahit ano, sa short video, nadadagdagan din yung mga banana. Lalo na pag nag-trending yung video mo, ayan, nadadagdagan ng banana. Mahirap din mag-vlog, no, pag ano, pag busy sa trabaho, madaming gagawin. Mahirap din kaya mag-vlog. Hindi basta-basta. Kung
may ano doon sa inyo, mas maganda. Kung may ano yun, may wifi doon sa ano, may signal doon sa trabahoan mo. Maganda kasi ilalive mo lang siya. Para at least kahit walang upload, kung di makapag-upload, so live na lang. Para update lang. Yung iba, ganun yung ginagawa nila. Nagla-live sila. Ano lang, silent. Silent lang sila ng silent. Kapag lumagpas ng 1K views ang short ko, may madagdag naman sa banana. Oo, totoo yun. Yun yung sabi ng iba, pag may ano daw, pag may naka 1K ka, 2K, may dagdag daw na banana, matik na may dagdag. Bigay ni Lolo. Bigay ni Lolo Whitey. Ano na, kurumos na. Hindi na naman kasi ni. Kurumos ang mga bado. Wala din ako kasi nasayaw na. Matik daw na may bigay. May nagsabi sa akin, pag naka 1K daw, 2K, matik daw na may ano, may binibigay daw si Lolo, may banana daw na dagdag. Pero sa akin wala pa naman nag-trending sa akin. Mga short ko wala pa naman. Wala naman nag-trending sa shorts. Tsaka di ako nag-short, matagal na ako nakakapag-upload ng short. Oo, totoo yan, halos mataas naman yung mga short ko. Palagi sabi nila. O, totoo pala yun, pag nag-trending. Yun nga sabi nila kasi, kaya yung iba, nag-short na lang sila pag kailangan daw nila ng banana. Kasi may bigay daw, matik. 10 yata, 10 ba yun? Pag naka 1K ba, 10 na banana yun. 1K views. Pero mabilis lang naman ang banana sa pagkikipagdikitan. Kipagdikitan ka, daming banana mo. Kaya nag-WH, hindi aakyat din. Kung wala upload. Mas maganda nga kung may oras, mag-upload na lang. Kung may oras talaga mag-video, mag-upload talaga araw-araw. Kung kaya, upload talaga. Kasi gumagalo naman yung WH nun, pati yung banana mo. Kung nag-upload ka lang lagi, nag-updated ka. May dadagdag din. Nabukagap ka po din ko ba niyo? Ha? Nag-video. Oh. At nakaatubang naman ganito. Nagayakan lang ako, nagbabasa. Yung short ko na nag 11K 30 banana na ko. Uy, ang dami. Mga trending pala mga short mo, no? Tsaka may WH din ang short. Oh, mag-short ka na lang lagi. May ano din siya, may dagdag WH din sa short. Kahit pa paano. Pero hindi naman siya malaki. Malaking WH yung bigay. Hindi tulad sa mag-upload ka talaga na malaki yun. Malaki ang bigay nun. 36, ang laki na pala. Ang laki din pala ng nadagdag na banana pag 11K. Maganda pala mag-upload ng mga short.
Wala kasi ako. Mag-upload ka kaya ako ng mga short videos. May mga video ko dito, i-upload ko mga short lang, mga short. Sobrang maiksi, yun na, no, mga seconds lang ba? Mga seconds lang. Kasi pag mahaba, wala masyado nanonood. Seconds lang, mga 14. Kahit 14 seconds, 16 seconds lang. Pwede na siya i-short. May mga video ako dito, check ko mamaya. Kung ano yung pwede. Check ko bukas. Tingnan ko kung anong pwede ko i-upload na short. Walang load yung yung wifi namin. Nag-expire. Di ako makapanood ng sariling live ko. Di ako makapanood ng sariling live ko. Sige host, tulog na po ako kagana. Okay, sige. Tulog ka na. May work ka pa bukas. Salamat. Salamat sa tambay mo dyan. Matulog ka na. Tutupi pa ako ng mga damit. Maya na rin ako, mag-e-end na rin ako mamaya. Hindi pa ako kasi isang oras. Kahit pa isang oras na update, pwede na yun. Next time ulit, bye-bye. Sige, bye-bye. Salamat. Thank you sa sa pagpasok sa aking lives. Sa linggo na lang. Magla-live ka naman sa linggo. Sa linggo na lang ulit. Welcome po, bye. Okay, bye-bye na. Hulog ang Indian Mingo. Nalaglag yung Indian Mingo. Bye-bye na. Bye-bye po, bye-bye po, bye-bye po. Tutupik lang ako ng mga damit. Tutupik ako ng mga damit. Hindi lang ako nagtutupik pa, maya-maya mag-e-end na rin naman ako. Baka may mga pumasok pa dyan. Marites. Habang ako'y nagtutupi.
sa mga bato. Paso. Umbrella na dito sa da. Umbrella. It's ada ba umbrella anay bagan bagan paso. Sada. Ni? Sige, umbrella anay mapasok para ko man bagan paso man. Bagan pumasok ko man. Ano ini man kung ano man yung bato ginaano mo pa init kung ano naman ini trap ko naman magawaray naman ini trap ko naman ini ano kaya kuan ini kaduko nagpasok. Ang